Hi mga mami, so paano ba kino-compute ang SSS Matben for Miscarriage? So first off, sorry to hear po mga mami sa mga naka-experience nito. But then, check natin po kung qualified ba kayo kung maka-receive ng SSS Matben for Miscarriage. So I'm using SSS Maternity Benefits Calculator.com. Pwede po kayong mag-self-compute. Punta lang kayo dito sa site and follow the steps lang. So yun sa step number 1 natin, lagay nyo lang kung ano yung member type nyo. So let's say for example, voluntary member. If you have other categories, lagay nyo lang kung ano yung category nyo. And then for maternity case, lagay natin yung types of miscarriage. May mga types of miscarriage po ha. I-check nyo lang sa medical record. You can also ask your OB or dun sa medical certificate po. Leave duration po nito is 60 days. So all the types of miscarriage po, 60 days yung leave duration niya. So kung may mga hulog kayo or may mga contribution yung mga qualifying month nyo, then possible po mayroon kayong makuhang benefit kay SSS. Yan. So let's say for example, stillbirth or fetal death. Yan, lagay nyo lang. And then, lagay nyo dito kung kailan nangyari yung miscarriage. So, pag sa normal kasi, let's say for example, normal delivery and solo parent, ang lalabas dito sa step number 2 kung kailan yung EDD nyo. Now, kung halimbawa under miscarriage, ang lalabas po dito instead na EDD is kung kailan nangyari yung miscarriage. So, yun yung ilalagay nyo dito. For example, ayan, August. And then, click nyo lang yung show qualifying period. And then, lalabas dito yung mga qualifying period nyo na dapat meron kayong contribution. So let's say dito sa date ng miscarriage ng August, ang qualifying period niya is April 2025 to March 2026. So ito dapat yung mga months na meron kayong contribution, at least 3 months posted contribution po. And then ilagay niyo sa step number 3, ilagay niyo lang kung magkano yung contribution niyo. So kung hindi niyo kabisado yung contribution niyo, punta lang kayo sa SSS account niyo. And then, lagay nyo lang, for example, ayan. Sample lang po to ha, ayan. And then, calculate. So, ito yung estimate na pwede nyo makuha for SSS Matben under miscarriage. So, ito po is yung maximum na pwede nyo makuha kay SSS for Matben under miscarriage. So, sa mga gusto po magpa-compute or mag-self-compute, punta lang po kayo dito sa site or comment lang your EDD, your month contribution, and your member type. Don't forget to like and subscribe and hit the notification button para if ever may next video tayo, ma-notify po kayo. And sa mga mommies nang need ng extra fund, I have a referral link po dito. Ayan, click nyo lang to. Dadirect po kayo kay Union Bank Credit Card. So, wala tayong commitment dito ha. Whether you are qualified or not, pwede po kayong mag-fill up.